Hello po sa inyong lahat mga kababayan, muli itong inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. Ngayon naman ay update tayo dito sa katatapos lang na Speed Chess Championship 2020 hosted by chess.com. Ayan, so ang naglaban sa pinale ay sila Super Grandmaster Hikaru Nakamura ng USA versus Super Grandmaster Maxime Vachila Grab or MVL ng France. So si Naka tinapo si Wesley sa semifinal round, si MVL naman tinapos ang world champion na si Magnus Carlsen, kaya sila talaga ang nagharap. So ganun pa rin naman ang setup, 90 minutes na bakbakan sa 5 minutes plus 1 second increment blitz, 60 minutes na bakbakan sa 3 minutes plus 1 second increment blitz, at 30 minutes na bakbakan sa bullet na may 1 minute plus 1 second increment. So pipili lang tayo ng tag-iisang best game sa bawat oras na kanilang pinaglabanan. So 3 games ang ia-analyze natin sa kanilang pinale. At sa pinakahuling game na ia-analyze natin ay ipapakita ko na sa inyo ang final score nila na nangyari sa match na ito. Okay, so pasimulan natin sa game number 9. Ito yung napili kong best game nila sa 5 minutes plus 1 second increment. Tingnan na kagad natin, Naka played E4, MVL played C5, Sicilian, nag-Knight F3, D6, nag-Bishop C4. Aba, interesting yung Bishop C4. Usually kasi dito ay D4 at ikukumberte sa Open Sicilian. Pero tingnan natin, Bishop C4, nag-Knight F6, tineret ang pawn sa E4, nag-D3, dinipensahan, nag-G6, nag-E5. Ayan, so nanorpresa ng preparasyon dito si Naka. Okay, kasi dito ang kadalasan lang na tinitira ay castle lang. Then kapag nag-knight c6 or bishop g7, magsi-c3. Yung ganyang formation, naka-h3, yon. Okay, pero balik tayo dito. Pagka d3, g6, nag-e5 si Naka, nang bulabog kaagad. Nag-d takes e5, knight takes e5, aba, may threat nga naman kaagad. Sa f7, obligadong mag-e6. At dito ay sinundan ng interesting move na naman na queen f3. Grabe, preparasyon dito ni Naka. Pang diinan ah. Nag-knight bd7 para ma-neutralize ang knight sa e5. Nag-bishop b5. Nag-pin lang. And then dito, nag-bishop e7. Yan ang bagong luto dito ni MVL. Nag-novelty. Yun nga lang, yung novelty na yan ay bad move daw. Kasi ito, nangyari na before, ang ginawa ay bishop g7. Ayan, sa laro nila, world champion Magnus Carlsen versus the drawish king Giri. Ayan, pero nanalo si Carlsen noong 2016. At may tumira naman ng Bishop D6 noong 2018, nanalo din ang puti. Grabe, bad record pala black dito ah. So, tingnan natin dito ang Bishop E7. Yun nga lang, pag Bishop E7, tumalo ng evaluation sa decisive advantage for white. Okay, so dito, natumbukan naman kaagad ni Naka ang simple pero good move. Piling-pili ang tira na yan. Bishop takes D7. Nag-bishop takes d7 at bumigay ang pawn sa b7. Kasi dito, hindi pwedeng ipang-capture ay knight. Matchas kagad, tapos kagad ang laban. Walang kapagod-pagod. Okay, kaya dito obligado talaga yung bishop takes d7. Yun nga lang napitasan ng isang pawn sa b7. Buong-buo, walang compensation ng black. Nag-rook b8, umuwi lang, queen f3. Nag-queen c7, tineret ang knight sa e5. Nag-knight takes d7, in exchange na, dinaan na sa yaman. Knight takes d7, at dito nag-castle, castle, and then knight d2. Okay, so dito, maliwanag na lamang ng isang pawn ng white, walang compensation ng black. So, decisive advantage talaga. At dito, nag-knight e5, tineret ang queen. Nag-queen g3 para nakapin. Nag-rook fc8 para may depensa yung queen. Umalis man ng knight sa e5, then nag-b3. Napakaganda, good move. Talagang batong-bato ang pawn structure na yan para lihis na rin sa kulay ng bishop ni MVL. Okay, so dito, nag-knight c6, naghamon ng queen to queen. Tinanggap naman kaagad syempre ni Naka kasi lamang siya ng isang pawn eh. Then nag-knight c4, tuloy lang sa pag-develop. Nag-rook d7, nag-a3, protection lang sa b4 kasi nga baka mamaya mag-knight b4, ma-atake yung pawn sa c2. Nag-knight d4, dyan naman dumaan, inatake ang pawn sa c2. Nag-rook a2, pinagtsagaan mo ng depensahan yung c2 pawn. Nag-g5, nag-bishop e3, develop. Nag-h5, nag-bishop takes d4. Talagang palit-palit na talaga pag lumamang ng isang pawn lang, no? Rook takes d4, and then dito nag-rook e1. Ayan, no? Naalala ko tuloy yung libro na binasa ko dati, yung Simple Chess. Magaling ang author nun, eh. Basta libro yon ang title, Simple Chess. Yung mga pag-simple lang, kapag lamang ka na, ito gagawin mo. Ang ganda ng libro niya. Medyo luma nga lang pero advisable yon sa mga nag-aaral para maliwanagan sa mga, especially sa positional aspect ng chess. Ayan, at dito, nag-rook c8, rook a1, nag-rook c6, rook e2. O diba? Simple chess lang eh.
Nag-F6, yun ang idea ng Rook C6 para maka-F6, marahil gusto mag-E5. At dito, nag-G3, pasingaw na. King F7, i-activate ang King. Ganon din naman ang puti King G2. Nag-Rook C7, nag-H3, nag-E5 na. Yun nga lang, dito masasabi nating bad yung bishop ni MVL kasi lahat ng pawns niya halos eh, talagang kakulay nung ano niya eh, nung bishop niya eh. So, nabablock yung potential ng bishop kaya yan ay bad. At dito, nag-knight e3, ayun, inispatan yung weak f5 square, nag-king g6 para may suporta, nag-g4, another good move para talagang makuha, madumi na talaga yung f5 square, nag-bishop f8, then nag-f3, talagang sementado na yung g4, isinementong magaling. At dito, nag-h4, nag-knight f5. Good knight versus bad bishop, yan ang lumabas. Lamang pa ng isang pawn dito si Naka. So dito, nag-rook d8, nag-rook e4. Aba, yung a3 po na lang kulang ilagay sa a4. Oh. Lahat nasa puti na. Talaga nga namang grabe kaiwas sa dark square bishop na MVL eh. At dito, nag-a6, rook a4. Ayun. So inatake ang weak pawn sa a6. Nag-rook c6, dinipensahan lang. Nag-king f2. Okay? King f7, king e2. King e6, nag-rook c4. Ayan. So dito, medyo hawak talaga ng puti ang posisyon. Nasa puti yung plano kung ano yung maganda eh. Ang black naman, nag-iintay na lang. At dito, nag-rook dc8, king d2, nag-bishop e7, nag-rook e1, nag-king d7, at dito, ano kaya yung ginawa dito ni Naka na lalong talagang luminaw ang kanyang kalamangan? Talagang gumanda ang posisyon niya. Bigay ko po sa inyo, i-guess nyo, gawin yung puzzle, bigyan ko kayo ng konting segundo para ma-pose, at sa ilang sandali lamang ay tutuloy na kaagad natin. Start! Maraming salamat, ang ginawa ay F4, good move. Talagang napapanahon na yan. Siyempre, hindi pwedeng capturein ng E kasi nga mabibitin ang bishop sa E7. So, obligado G talaga ang ipang-capture dyan. Then, knight takes E7, king takes E7, rook takes F4. Yun pala, ikinumberte sa simpleng rook and pawn ending. Yun nga lang, medyo you know, naligaw yung overextended yung H4 pawn. Medyo pwedeng mag-rook F5, then rook H5. At dito, nag-rook d8, then may simpleng ginawa lang dito, isang tira lang, talagang napakaliwanag na pa-resign dito si MVL. Sige po, ipag-guess ko ulit sa inyo yung last move na yon na ginawa ni Naka, bigyan ko kayo ng konting segundo at sa ilang sandali lamang ay tutuloy na kaagad natin. Start! Maraming salamat, ang ginawa ay g5. Yung naisip ko nga na rook f5, rook h5, mabagal pa. Yung g5, ang bilis. Pag G5, ayun. So may threat kaagad sa F6, then ayan na, ready na para bumagsak ang H4 pawn. So halimbawa, ang gawin dito ng black, rook H8, para depensahan, wala, kakapturin lang eh. At kapag kinapture, bagsak ang pawn sa E5. Then king F7, capture, and then pwedeng mag-rook E4 lang para talagang nakapako na ang tore, may threat doon, then pagganahin na lang, imarcha na lang ang mga pawns, or pwede rin naman yan, rook takes C5. Decisive advantage din. Okay, kaya pag G5 pa lang ni Naka, naparesign na si MVL. Okay, so yan po ang ating napiling best game sa kanilang pinaglabanan sa 5 minutes plus 1 second increment. At ang naging score nila dito sa bakbakan na ito ay 5.5, 4.5. Ayan, grabe no? 1 point lang ang lamang ni Naka. Ibig sabihin, dikit lang din sila sa 5 minutes plus 1 second increment. Lipat naman tayo sa best game na nangyari sa 3 minutes plus 1 second increment. Yan po ang antabayanan nyo, gagawin kagad natin para ma-i-upload kagad. Maraming salamat po sa inyong matigang panonood. Sana natuto kayo sa game na ito. At kung kayo ay natuto, please like the video. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo at click nyo notification bell na all para lahat ng ating mga bagong videos ay ma-update kaagad kayo. Muli itong inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.